Ayo. Lahat pun. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. Good morning sa lahat, all viewers, all sponsors, good morning po sa inyo lahat. Ayan po, at dito ko ngayon sa Pabay Project. At pasensya na, kahapon wala tayo dito kasi nag-drive ako kila Nini. Ayan, nagkanta nga sila. At salamat sa mga nanood sa live kagabi dun sa kantahan nila Nini. Ayan. Sa isang gabi, 2 barangay yung kinantahan nila. At nakiusap sila sa kahapon na i-drive ko muna, papasok sana ako. At nung asyete, hindi naman ako pumasok kasi yun nga, birthday ko. Tapos sa 12 na naman, wala na naman ako dito kasi punta kami namin sa Maynila. Kasi check up niya. At sana sa pag namin ngayong 12, sana ma-schedule na siya sa para sa opera sa kanya nung tenga niya, para matapos na, para tuloy-tuloy na yung gawa natin sa pagtulong dito sa Pabay Project ng Team Pahaway. At yung vlog ko ngayon gagawin ay pagpatuloy ko yung nasimulan ko na pagtambak diyan sa loob, para kung sakali matambakan na, makapag-flooring na sa baba para maganda na tingnan sa loob. At may mga nakasako na dyan na lupa, pinagsako ni Ondoy. Akutin ko na sa loob, sila nasa taas. Okay? Alright. Bilisan ko muna to kasi ito okay na yan. Ito lalagay. Bintana or loob?
Oh guys, video na si Kuya Jason. Talagang dala-dalawa. Dala-dalawa siya. Pili na. Na-recruit. Makakasya ito. Yun. Para maganda rin yung vlog. Talagang nakakas daw po siya guys. Good US. Mo. Kaya tumba ka. Tumba ka. Tatumba. Natumba sa namin. Hindi man natudas. Maray ka na. Ha? Maray. Saddo ko plywood. Tapon na. Ay buko. Ano? Mga alas 11. Ay kamudtuan. Hindi ko na ako. Ito ba ulo mo? Kakaharang kasi itong mga inarang namin. Walang tubo. Sakto na yun kuya? Ha? Sakto. Tadi ko na pigbungkalan man no. Oo. Mga bukol. Mga may nabukol. Bay man. Bay kaya ibang bukol ta. Kanda yan. Ang adto ko yung arad ko ano dun eh ka Aliman? Alikan. Sa Facebook? Barakong ano to? Oo. Barako lang? Barako magayon. Guys, konti na lang. 5 na lang. Puno-puno na kasi. Hindi na kaya nagladalaw. Baloy na eh. Ha? Baloy na. Bahay na? Bahay na daw. Lalo pag na-flooring na. Bahay na talaga yan doon. Ano magawa na yan ano? Bago magbaha. At pag magbaha na,
Mahirapan kami. Napakalayo ng ikot. Pero at matapos yan ay hindi pa nagbabaha. Sige. Sana. Balik na lang. Pantay-pantayin ko yung lupa doon. Para maganda na tingnan. Hindi. Sumayaw na siya guys. Ayan, magluluto sila. Si Mama. Balik na lang. Last ball. Okay guys, last ball. Sayaw! Iba sila, sige na sayaw. Mayawin kayo. Ano kasyon man? Ano kasyon? Happy birthday guys. Babalik. Ha? Happy birthday guys. Yan, babalik. Hindi ko ito. Ha? Hindi ko ito. Yan. Salamat kay Undoy. Tumukan. Patagin ko to. Para maganda na tingnan. Pantay-pantayin ko na to. Right. Doy.
Ano? Salamat sa toto ko. Ano yun? Relax na nga niya. Sinasampalan mo ako. Relax na palan. Relax na palan. Yan. Relax lang daw muna sabi ni Undoy. Huwag ko raw siyang tambakan. Nakita namin itong hollow blocks. Alright. Ano Doy? Amo na Doy? Ha? Hindi na Doy. Game. Alah, daro-daro ah. Ano? Ano kayo mo? Diba? Oh. Oh. Ay, luya ay. Pasing man sila sa daan ni matuting to. Lahat, sayo ko muna. Ay, luya ay. Doy. Oh. Ilang tukol na kaya Doy? Ilang tukol? Yan, ha? So ano? So pala. Situation.
Ay, dali-dali ka tangon. Pidak-pidak ulit. Slow mo. My registration. Date. Let registration. My God. Yan. Tingnan ko na. Alright. Mga gurang boya ka na. Ang dami na. Nilipad ko agad ito. Uy, tikutin kita. Dika. Doy. Tusin ako. Yan. Hello. Yeah. Ay. Taas kaya? Yaman ang magulad eh. I don't know for you. Sini ka, tayo tungkol dia. Ito yan. Hoy, tipunod kita. Oh. Patong ka dito. Ayo. Ih, bullshit. Hindi kaya. Iya. Sabog. Sala. Ikasalay kung marugan. Mana? Tuwa. Musik. Wala. Hindi man kaya tatanaw mo. Hindi diretso. Ay, dahil.
Disconnected. Guys. Last dito. Dito kuya. Ha? Di ba kayo ito? Oh. Oh. Sug. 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 Sug na kamu. Sug na ito. Ay, luya. Ay, ginagot ko. Hey, payong. Ano magaling? Yan ang galing. Payong. Bigyan mo din. Lahat, pundo na una ka. May ilang nilala. Pagal. Ay! Ayan po, at tapos nang kumain. Siyempre break time. Alam na kung anong gawa. Di ba, Tol? Alam na pag break time. Pahinga. Edit time. Para makapag-upload na tayo. Ilang araw tayong walang upload. At sana panoorin nyo yung vlog na ating i-upload. Baka sakaling swertehin. Baka sahod man lang tayo ngayong buwan. Ayan po, isa to po sa lahat. Hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin. Lahat ng sumusuporta sa mga upload namin sa Team Pahuay, mga Pabahay Project, at itong gawa dito kay Tricia. Sana po huwag yung magsawang manood sa aming mga upload araw-araw, kahit kung pare-pareha sa upload namin. Ayan. Sana wag po kayong magsawa. Ayan, ingat po kayo sa work nyo. At God bless. Mwah.